Sa pagsugod ng isa ninyong kasama, ito ay naging hudyat na mas pinili nyo ang digmaan kesa sa inyong sariling kaligtasan. Sa pagtatapos ng gabing ito, sinisigurado naming malilipol namin kayo. Tiwala kaming mananaig dahil kasama namin ang Panginoon. Wika ni Pio Carpio habang ito ay nagsisinde ng kanyang tabako. Ibinaba na rin noon ng ermetanyo ang kanyang sombrero upang maging handa sa mga susunod na pangyayari. Sa pagtaas ng tensyon sa paligid, marami nang nararamdamang kakaibang presensya sila Gonzalo. Ipinagsawalang bahala niya naman ang lahat ng iyon sa kadahilanang tiwala siya sa kanyang mga kasama. Habang sila ay nananatiling nakatayo sa kanilang hanay, maigi nilang pinagmamasdan ang mga balbal at busaw. Doon ay kitang-kita nila ang pag-aangil ng mga ito habang nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanilang grupo. Ang ginagawa naman ng iilang albularyong may dalang talibong ay panayang pagsaksak nito sa lupa habang nag-uusal. Ayon kasi kay Pio Carpio, nasumpa ang lupa sa kahit anong kargang mahihiwaga. Sakop din ng sumpang yon ang mga nilalang na merong bahid ng kasamaan sa ating mundo. Nang hindi na nakatiis ang mga balbal sa kanilang kinaroroonan, pinili ng mga itong sumugod ng sabay-sabay upang kitilan ng buhay ang pangkat nila Pio Carpio. Sumama na din noon ang mga busaw upang tulungan ang kanilang angkan. Sa pagsipat dito nila Gonzalo, nananatili namang matatag ang kanilang hanay. Kahit napakadilim noon sa paligid, ay hindi nila ito alintana dahil sa sitwasyong kanilang kinakaharap. Sa sobrang taas na ng tensyon noon sa sementeryo, ay halos mabulabog ang lahat ng ligaw na kaluluwa na naninirahan at nagpaparamdam doon. Nakikisali na din sa labanan ang ibang mga elemento na parabang nakikipaglaro ang mga ito. Sa paglapit ng mga balbal sa kinaroroonan nila Gonzalo, ay halos mawasak nila ang mga bulaklak at iba pang alay sa puntod ng mga namatay. Hindi naman noon nagpatinag sila Gonzalo sa pagsugod ng mga demonyo. Habang nagpapatuloy ang digmaan, nagkawatak-watak ang pangkat ni Pio Carpio dahil sa pagtutulungan ng mga balbal sa kanilang mga miyembro. Wala silang nagawa noon kung hindi ang maghiwa-hiwalay upang harapin ang kanilang pakikipaglaban sa mga balbal. Dahil sa ramdam ng mga busaw ang pagiging gabunan ni Gonzalo, pinili ng mga itong ituon sa kanya ang kanilang buong lakas. Alam kasi ng mga balbal na si Gonzalo ang may kakaibang lakas sa pangkat na yon. Dahil minsan na nilang nakita ang kalahating wangis nito. Isa din sa ikinakabahala ng mga busaw doon ay si Pio Carpio at ang mutya ng palakol na taglay nito. Sa bawat paghataw ni Pio Carpio ng kanyang palakol, ay halos mamatay ang dalawang balbal na nagtatangkang kitilan siya ng buhay. Pinangingilagan na noon ng mga demonyo si Pio Carpio sa kadahilanang masyadong mapaminsala ang mga abilidad nito. Halos dumating nga noon sa puntong tanging isang busaw na lamang ang nagawang harapin siya ng buong tapang. Samantalang si Gonzalo noon ay halos pagtipunan na ng mga balbal dahil sa daming nakikisawsaw sa kanya. Nang masipat ni Samuel na labis nang nahihirapan si Gonzalo, hindi ito nagdalawang isip na magbigay ng tulong sa kanyang kaibigan. Sa paglapit ni Samuel sa kinaroroonan ni Gonzalo, agad din naman siyang nagbigay ng tulong dito. Gamit-gamit ang kanyang napakahabang talibong, walang habas niyang pinaghahataw ang mga balbal na nasa paligid.
agad din namang nagsipulasan ang mga demonyo dahil sa ginawang pakikisali ni Samuel. Sa pagsugod ng busaw sa kinaroroonan ni Gonzalo, agad din naman itong nasalag ni Samuel ng kanyang talibong. At siya na muna ang nakipaglaban sa isang busaw upang hindi gaanong mahirapan ang kanyang kaibigan. Dahil sa tulong ni Samuel, labis-labis naman ang pasasalamat ni Gonzalo. "Gonzalo, ako na ang bahala sa demonyong to. Gawin mo na dyan ang trabahong dapat sa'yo." Wika ni Samuel habang hinaharap ang isang busaw. Nang magawa ng mailayo ni Samuel ang isang busaw, yun din ang naging hudyat para kay Gonzalo upang isagawa ang kanyang mga pag-atake. Sa pagsugod niya sa mga busaw na pinagtutulungan siya, pinili niyang ilabas ang kanyang kalahating wangis ng walang pagdadalawang isip. Sa pagsilay dito ng mga busaw, ay halos bumakat sa kanilang pagmumuka ang labis-labis na pagkabahala. Ilang minuto pa ang lumipas, muling nagpatuloy ang ginawang pag-atake ni Gonzalo. Halos ang iilang balbal na nagtangkang pigilan siya ay agarang napaslang dahil sa pagwawala nito. Nang masipat niyang ang mga busaw na lamang ang kanyang kalaban, ay pinili niyang tapusin ang pakikipaglaban. Sa sobrang agresibo noon ni Gonzalo, hindi niya napansin na meron palang binabalak sa kanya ang mga demonyong kanyang kaharap. Ilang minuto pa ang lumipas, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagawang madakip ng isang balbal si Gonzalo. Nanggaling ito sa kailaliman ng lupa, kung kaya't hindi niya ito naramdaman at nakita. Habang yakap-yakap ng balbal ang gabunan, pinili ng mga busaw na sulitin ang pagkakataong yon upang tuluyang mapatay si Gonzalo. Sa pagsugod ng mga ito, kitang-kita ni Gonzalo na hindi na niya kayang pangilagan ang ganoong pag-atake. Dahil sa sitwasyong kanyang kinakaharap, muli na namang sumagi sa isip niya ang kamatayan na naghihintay sa kanya. Habang papalapit na noon ang mga busaw, pinili na lamang ni Gonzalong pumikit upang tanggapin ang kanyang natitirang sandali ng kanyang buhay. Habang siya noon ay nakapikit at naglalakbay ang wisyo niya sa kawalan, biglang merong tinig na nagsalita sa kanya. Sa sobrang lalim ng tinig na yon, ay agaran din namang napamulat ng mga mata si Gonzalo. "Gusto mo bang mamatay o gusto mo pang mabuhay? Tayong dalawa ay iisa, at hindi ko hahayaang mamatay tayo nang hindi ibinibigay ang lahat ng ating makakaya. Sundin mo ang aking nais, at ipinapangako ko sa iyong magtatagumpay tayo at magwawagi sa kahit anong digmaan na ating kakaharapin." Wika ng tinig. Nang marinig ito ni Gonzalo, ay parabang muli na namang nabuhayan ng pag-asa ang kanyang isipan. Sa pagmulat ng mga mata niya noon, ay nakita niya ang mga busaw na nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanya. Ngumingisi-ngisi pa noon ang gabunan na parabang hindi nito alintana ang nalalapit niyang kamatayan. Bago pa man tuluyang maitarak ng mga busaw ang kanilang matatalas na kuko sa katawan ni Gonzalo, laking gulat na lamang nila nang mahati ang balbal na humahawak sa katawan ng gabunan. Biglang kumalas ang bewang ng balbal na yon dahil sa paglitawan ng matatalas na mga patalim na nanggagaling sa kanyang latigo. Nang tuluyan ng makatakas si Gonzalo, agad din naman itong sinalag at binawian ng pag-atake ang mga balbal. Nang magawa niyang mailagan ang pag-unday ng mga ito ng saksak, pinili ni Gonzalong itarak sa kanilang mga likod ang tabak ni Mapulon. Nang maisagawa na ni Gonzalo ang mga bagay na yon, wala namang nagawa ang mga busaw kung hindi ang magsisisigaw
habang nananakbo papalayo sa kinaroroonan ni Gonzalo. Sinusugod ng mga ito ang nakikita nilang mga albularyo upang maisama sa kanilang pagkamatay. Matapos ang mga pangyayari, bigla na lang nawala sa paningin ni Gonzalo ang kanyang mga kalaban. Nang masipat niya ang mga ito, nakita niyang sumuot ang mga yon sa mga nagsisitaasang talahib. Dahil sa alam na niyang hindi na magagawa ng mga ito ang makipaglaban, pinili niyang puntahan na si Samuel upang ito ay matulungan. Sa paglapit ni Gonzalo kay Samuel, ramdam na niya ang panghihina ng kanilang mga kalaban. Hindi na nila ito binigyan pa ng pagkakataon upang makapatay ng kahit isa sa kanilang hanay. Sa pagsilay ni Gonzalo kay Pio Carpio, kitang-kita niya ang pagtambak ng mga bangkay ng balbal sa kinatatayuan nito. Halos maligo na dinoo ng dugo si Pio Carpio, gawa ng napakaraming demonyo na ang napaslang nito. Sa pagsilay ng ermetanyo sa isang busaw, agad din naman itong sinugod ang nilalang na yon ng buong lakas. Habang abala ito sa pakikipaglaban sa mga kasama ni Pio Carpio, hindi nito nagawang mapansin ang ermetanyong naroon sa kanyang likuran. Segundo lang naman noon ang pagitan nang walang awang inihataw ni Pio Carpio ang mutya ng palakol sa likuran ng busaw. Hindi na nito nagawang makasigaw dahil sa agaran din naman itong namatay. Matapos masilayan ng mga balbal ang pagkamatay ng kahuli-hulihang busaw, wala na silang nagawa kung hindi ang kumaripas ng takbo upang iligtas ang kanilang mga buhay. Gonzalo! Sundan mo ang mga balbal! Ubusin mo ito! Wala kang ititirang buhay sa hanay nila! Sigaw ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, agad din naman niyang iniwan si Samuel upang tugunin ang nais ng kanyang tiyuhin. Habang hinahabol niya ang mga balbal, pilit niyang inaalam ang bilang ng mga nilalang na nais tumakas. Nang makumpirma niyang 4 na lamang ang natitira sa mga ito, muling ipinagpatuloy ni Gonzalo ang pakikipaglaban. Nang maabutan na niya ang isang balbal, agad din naman niya itong sinunggaban at walang pagdadalawang isip na sinakmal ang leeg gamit ang kanyang matatalas na pangil. Hindi na nakapalagpa ang balbal na yon sa kadahilanang tumagos sa kanyang puwak ang mga pangil ni Gonzalo. Matapos niya itong gawin, pinili niyang muling sugurin ang iilan sa mga kasama nito. Kapag naaabutan niya ang isang balbal, agad din naman niya itong pinagtatataga gamit ang tabak. Nang tuluyan na niyang mapatay ang lahat ng mga tumatakas, pinili niyang bumalik na sa kinaroroonan nila Pio Carpio. Matapos yan, kanya-kanya na nilang inilibing sa sementeryo ang mga bangkay ng demonyo. Bago pumutok noon ang araw, matagumpay nang naisagawa ng kanilang pangkat ang paglibing sa mga ito. Sa pagbabalik nila sa kanilang tinutuluyang tahanan, halos hindi nila nagawang matulog dahil sa mga kaganapan. Pinili na lamang nilang mag-usap-usap tungkol sa paglisan nila ng talusan kinabukasan. Tio Carpio, sigurado na ho ba ang pag-alis natin bukas? Tanong ni Gonzalo. Oo, iho. Bukas na tayo aalis. Marami pa tayong kailangang asikasuhin sa Olotanga. Tandaan mo, may pamilya kang babalikan. Sa pagbalik natin sa ating lugar na kinagisnan, meron akong mahalagang sasabihin sa iyo. Sagot naman ni Pio Carpio. Habang patuloy sa pag-uusap ang magtiyuhin, bigla na lamang silang naantala nang sumingit si Samuel sa kanilang usapan. Ermetanyong Carpio, kung meron pa ho tayong natitirang libreng oras sa araw na to, nais ko ho sanang puntahan ang pugad ng mga balbal.
Hindi ho kasi ako mapakali sa lugar na yon, tiyo. Dahil baka may mga ordinaryong taong magawi sa lugar na yon at makita ang mga lihim na angka ng balbal. Wika ni Samuel. Hindi ko nakakaligtaan ng bagay na yan, Samuel. Mamaya pagsapit ng dapit hapon, sama-sama tayong tutunguhin ang lugar na yon upang burahin na ang mga markang naiwan ng angka ng ating kalaban. Sagot ni Pio Carpio. Matapos nilang makapag-usap, ninais na nilang ligpitin na ang mga natitirang gamit sa lamay. Sabay-sabay din nila noong sinunog ang mga gamit ng namatay upang hindi na ito magawang pamahayan ng kani-kanilang mga kaluluwa. Binasag at inilibing din nila Pio Carpio ang lahat ng gamit na pagmamay-ari ng mga ito. Nang sa gayoy ay wala na silang magiging dahilan upang manggambala. Matapos nila itong gawin, pinili nilang kumain ng pananghalian. Halos manginig na kasi ang mga katawan ng kasama nila Gonzalo dahil sa labis na gutom na nararamdaman ng mga ito. Isipin nyo, isang gabi silang gising tapos hindi pa kumakain ng almusal at nagtatrabaho pa ng buong umaga. Habang sila ay kumakain, walang pag-uusap ang naganap. May iilan pa kasi sa kanilang mga kasama noon ang dinaramdam ang pagkawala ng kanilang kaanib sa samahan na itinuring na nilang tunay na kapatid. Huwag ninyong pigilan ang inyong pag-iyak. Normal lamang para sa isang tao ang umiyak kapag ito ay nasasaktan. Ang pagpapakita ng inyong mga luha sa inyong kapwa ay hindi isang karuwagan. Ito ay pagpapakita na sa bawat luha niyong pumapatak sa lupa ay meron kayong natututunan na siyang tumutulong sa inyong mga sarili upang umunlad. Palabasin niyo ang inyong hinanakit at lungkot nang sa gayoy hindi ito maging balakid sa inyong isipan. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng karamihan, biglang nabalot ng kalungkutan ang hapagkainan. Maging si Gonzalo noon ay hindi napigilang umiyak dahil sa pagkawala ng kanilang mga kapatid. Noon kasing inililibing na ang mga bangkay ng kanilang mga kasama, ay hindi pa sila binabalot ng lungkot dahil sa mga nakaambang panganib sa paligid. Habang patuloy silang nag-iiyakan, may iilan sa kanilang mga kasama ang hindi napigilang sisihin ang kani-kanilang mga sarili. Kung sana kasing lakas mo lang kami, Ermitanyong Carpio. Hindi sana nangyari ang mga malulungkot na bagay na to. Walang awang mga demonyong kalaban natin. Wala silang mga kaluluwa. Wika ng isang albularyo. Nang marinig ito ni Gonzalo, ninais na lamang nilang alalahanin ang mga masasayang araw noong mga panahong kasama pa nila ang kanilang mga kapatid na namatay. Ilang oras din sila noong nanatili sa hapagkainan upang ilabas ang kanilang mga kalungkutan at sama ng loob. Hindi naman tinutulan ni Pio Carpio ang ganoong pangyayari sa kadahilan ng alam niyang labis itong makakatulong sa kanyang mga kasama. Maging si Pio Carpio noon ay aminadong labis-labis ang kanyang pagkalungkot kapag dumadating ang panahong merong nalalagas sa hanay ng kanilang samahan. Sa pagsapit ng hapon, tuluyan na ngang isinigawa nila Pio Carpio ang huli nilang trabaho sa talusan. At yon ay ang sunugin ang naiwang pugad ng mga balbal. Hindi pa man noon sumasapit ang 4:00, pinili na nilang magsimulang maglakad patungo sa kagubatan, di kalayuan sa baryo. Dahil sa medyo malapit lang naman ang lugar na yon, kung kaya't narating ito nila Pio Carpio nang walang kahirap-hirap. Ang tanging nagbigay lamang sa kanila ng pahirap sa lugar na yon ay ang paghahanap sa mga kubo ng balbal at pagsusuot sa mga masusukal na daanan. Habang patuloy sila Gonzalo sa kanilang paglalakad,
Maigi naman ang ginagawa nilang pagmamasid sa buong paligid. Dahil sa medyo papalubog na noon ang araw, kung kaya't medyo may kadiliman na sa gubat na kanilang pinupuntahan. Hindi naman ito problema sa pangkat nila Pio Carpio dahil sa nagbaon sila ng tag-iisang mga sulo. Ilang oras pang paglilibot sa gubat, matagumpay na nga nilang natunton ang pugad ng mga balbal. Nakakubli ito sa 2 malaking tipak ng bato, kung kaya't hindi ito madaling masilayan sa matataas na lugar. Sa pagpasok nila sa 2 malalaking bato, doon nila nasilayan ang isang maliit na malabaryo ng balbal. Meron itong mga kubong nasa 8 ang bilang na hindi gaanong kalakihan. May mga nasisilayan din sila doong kasuotan ng mga namatay na pinaghihinalaan nilang naging pagkain ng mga ito. Marami ding nagkalat na bungo na tao sa lugar na isang palatandaan na hindi ordinaryong tao ang minsang nanirahan doon. Sa paglibot nila Pio Carpio sa mga kubo, may mga nakita silang kagamitan at mga kabaong sa loob nito. May mga maiitim na kahoy din silang nakita sa lugar na yon na hindi nila mawari kung saan ito ginagamit. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na inumpisahan nila Pio Carpio ang pagsunog ng kubo. Lahat ng nakita nilang kubo sa lugar ay kanilang sinunog upang wala nang makaalam sa minsang naging pugad ng mga balbal. Hindi nila nilubayan ang lugar na yon hanggat hindi tuluyang natutupok at nagiging abo ang lahat ng mga bagay na kanilang sinunog. Matapos nila itong gawin, pinili nilang magbalik na sa bahay na kanilang tinutuluyan upang makapagpahinga. Sa pagpapatuloy ng kwento ay ang pagbabalik nila Pio Carpio sa Ulutanga. Okay, sunod kagad natin yung 78 hanggang 80 to para hindi kayo mabitin. Yun lang. Salamat.